Like one, two, three, check one two three. Check one two three. check. You like mo. like mo. Live. check one two three. check. One two three. check. check. One, two, three. Test. One. Sound check. One, two, three. Sound. Kahit, Sound check. Kahit, kahit anong microphone, uh, kasi maganda talaga ang boses nung uh, ating uh, speaker. Walang problema. Ito, inaayos mo yung microphone siya. Yeah. Very bedroom voice. Nakalive ka pala. Nakalaid na? Really? May ano na tayo, may intro ano pa tayo pag intro song. Yeah. Uh, binabati po natin ang lanay ni uh, ano? Sino? Check. Binabati po natin yung 102 years, 107 years old na, na tatay ni Giselle. täna nüüd see või ? tahate niimoodi ka ? MMC , sa ei ole community , me ju liigime läbi , samas saab lahatu , lontu , lopsa , panguhoob , lõmbisid , sa ei ole palunud ja ma ei mõni .

Magandang magandang umaga po. Welcome po sa ating programa MHC TikTok. Para po simulan ang ating programa, naunahan po tayo ng ating part, Julius, sa pananalangin, Father Ernie Cruz. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. O Panginoon, kami po ay lubos na nagpapasalamat sa inyo sa pagkakatlip po niyo po sa amin sa umagang ito upang mabigyan ng uh, dangal ang uh, inyong ina, uh, ina ni Jesus na aming kapatid at ama, uh, na si Mahal na Birheng Maria, na mapag-usapan namin ang isang katangian na at titulo na mahal na mahal sa amin, ang kanyang pagiging ina ng Diyos. Padala po ninyo ang Espiritu Santo at, at nasa ganoon, maliwanagan kami, uh, maliwanagan na ito na nakikinig na ito ay inyo at ito'y paksa na inyong gustong-gusto. Na may uh, maging kasabay namin sa oras na ito ang, uh, ang aming maraming kapatid na naglalais na ipagbunyi ang pagmamahal sa Pireheng Maria sa pagtalakay sa temang ito ng kanyang pagiging ina ni Jesus, ina ng tao at ina ng Diyos. Ligyan mo po kami ng uh, tuloy na pagtulong upang lalo kaming mapalapit sa Kanya makita namin siya ng malapitan. Ang lahat ng ito'y inihiling namin sa ngala ni Kristong aming Panginoon. Amen. Amen. Ilingin natin ang pamamatnumay ng Mahal na Birhen. Abagilong Maria, napupulong ka ng grasya. Ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaing lahat at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa, Santa Maria, Inanang Diyos, Diyos ipanalangin mo, mo kami ng ngayon Ayon at, at kung kami, kami mamamatay. Amen. Santa Maria, mapag ampolo mga Kristiyano, panalangin mo ipanalangin kami, kami. San Juan Bosco, ipanalangin, ipanalangin mo, kami. mo kami. Sa ngala ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. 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 Yan, good morning, good morning. Muli po, nagbabalik po tayo sa ating live streaming no online program ang MAC TikTok ako po si Peter Pardo kasama ang mga katiktokers natin Giselle Bustamante bumabati po sa inyo ng maganda at sana naman pong ligtas na umaga sa inyong pamilya Giselle kon po magandang umaga sa inyong lahat at makakasama niyo po kami sa isang oras na talakayan ayan at siyempre ang pinakabata sa atin ngayong lahat ang ating parish priest <laughs> magandang umaga po sa inyo at kayo po na nasa ibang lugar, hello world. Ayan, ako, very special fans, no, mga ka-TikTok ang ating programa ngayon. At syempre, hindi na natin patatagalin. At ang mag introduce sa ating special guest ay syempre ang ating parish priest, pads Ang ating pong guest ngayon ay kahit saan magpunta ay uh, uh, dinadakila, pinagmamalaki at uh, dinudumog. Uh, mula po nung kanyang pagka, pag-aaral, siya po ay nakatuon na sa pagiging isang profesor. So, di pa lang siya, doon na inilalagay ang linya niya. So, di pa lang siya, ang uh, kanyang pinaaral sa kanya ay philosophy. Uh, at pagkatapos po noon, ay naiwan sa seminaryo Nang medyo matagal. Uh, mula yata halos nung pagkapari niya, sa seminary siya. Formator siya at professor siya. May kita 40 years na siyang pare at uh, ang lahat ng 40 years na ito ay sa seminaryo po. Mukha ito siyang bata pero all these 40 years, mantakin ninyo. Palaging professor at ang topic, iba't ibang topics po. Current po, currently siya po ang president ng Don Bosco Techno Technological Center. <laughs> na iba yata, Father. Don <laughs> The Bosco Theological The Center. Theology? Hindi po technical school ang uh, tinuturoan <laughs> niya, kundi theological center. Sorry May po. At uh, <laughs> kasi center po siya. At uh, uh, hindi lang po siya ang president, siya po rin ay uh, kilala sa mga short talks, symposium, seminars na ibinibigay niya sa ibat-ibang topic ng theology. Hindi hindi na po natin ito uh, patatagalin ang introduction sa kanya kasi po uh, napaka-ikli po na pwede sabihin sa kanya. <laughs> Except na siya po ay uh, pakinggan na lamang ninyo. I'm sure uh, kayo na po mag-uhusga sa dapat na uh, introduction sa kanya. So si Father Mike LaGuardia po. Thank you, Father Ernie. Doon ako kinabahan nung nalaman ko na si Father Ernie ang mag introduce sa akin. Maganda umaga po sa inyong lahat. Good morning, Peter, Joyce, and Giselle. Ang ganda ng greeting ni Father Ernie. Good morning, world. Kala ko ang greeting natin, magandang buhay. Salamat po sa pag-imbita para sa pagtalakay tungkol sa ating mahal na ina. Maganda ho at uh, ngayong buwan ng Mayo ay patuloy pa rin tayo sa discussion natin hinggil sa ating mahal na ina. Kaya nga, ang topic natin ngayon ay ang Mother of God. And uh, ini-encourage po namin kayo na mag-leave ng comments and questions. Kaya po tayo live na live para ho, matalakay natin ang maayos ang inyong mga katanungan. At ang maganda sa format nga ng TikTok, bagamat medyo pang malalim na kaalaman itong ating paksa at magaling ang ating speaker, ay bibigyan natin ng 101 treatment. No? Madaling pa iintindihin sa atin ni Father ang talakayang ngayon. Okay, ang unang tanong ko po, Father, alam naman natin lahat tayo familiar sa kwento ng Annunciation. Walang kaduda-duda na pinili si Mama Mary na maging ina ni Jesus. Pero itong title na Mother of God, paano po kayang mapapatunayan talaga na si Kristo hindi lang anak, kung hindi talaga God Himself, nasa scripture so ba para may karapatang matawag na Mother of God, si Mama Mary. Ayan po. Pad introduction pa lang yan. <laughs> <laughs> Mas okay yung ganto kaysa yung mag-tiktok, yung, <laughs> yung missteps. Okay, talaga yan. So ang tanong ay tungkol kay Jesus, ano? bilang anak ng Diyos, okay. para si Maria ay tawaging ina ng Diyos. Agad-agad uh, puma -agad pumapasok sa isip ko pag pinag-uusapan ang pagiging Diyos ni Jesus, anak ng Diyos. Yung unang kabanata ng Ebanghelyo ayon kay San Juan, John 1. Ang tawag dito prolog, yung simula pa lang, nandoon na, uh, oh, paborito ni Father Jun Lingad, kung babasahin po natin yung prologue, John chapter 1 verses 1 and following. Kalagay doon, in the beginning was the word. The word was with God and the word was God. Yon. Samulat mulat mula pa naroon na ang salita. Ang salita ay kapiling ng Diyos at ang Diyos, ang salita ay Diyos. Yon, the word was God. Kung uunawain natin, ano tong word na to? ang tanong hindi ano ang word na to sino yung word na ito talon tayo sa verse 14 ito pamilyar tayo dito kasi tuwing tayo nagdarasal ng, eh, ng angelus sinasabi natin to and the word became flesh and dwelt among us so dun pa yung introduction pa ni John sa kanyang ebanghelyo klaro na na si Jesus na nagkatawang tao no Diyos na nagkatawang tao ay anak ng Diyos. Sa mulat mula pa naroon na siya, kapiling ng Diyos Ama. Siya yung pangalawang persona, ang Diyos Anak. So isa yan. Uh, meron pa rin sa Ebanghelyo ni San Juan, um, may mga I am statements si Jesus. Kung ililista natin lahat, umaabot siya ng pito. Seven I am statements of Jesus plus one, meron pang plus one. Maganda yung plus one eh. Yung seven I am statements, ito yung mga patungko sa sarili niya na pinahayag niya at diniklara niyang ako ang I am. Ayun, sige nga, meron kay one for cheat of paper. Yes, have <laughs> May quiz po ba tayo, Prof? <laughs> <laughs> Binaliktad, ano? Okay. Ano yung mga naalala? Takot ako tako sa test. <laughs> yung pletohin natin. Ano yung mga I am statements sa Jesus? Maka seven tayo, okay tayo. I am the way. I am the way, the truth, and the life. One. Oh. Anim na lang. Anim na lang sila na yung I am the good shepherd. I am the good shepherd. Yan. Kasama niyan, yes. I am the sheep gate. Okay. Tatlo. Apat na lang. Tungkos sa agrikultura. Sa halaman. I am the bread, the bread of bread. life. I am the bread of life. Okay, <laughs> okay apat. Halaman pa Tapos halaman. Kagaling halaman. mo sa halaman. Uh, <laughs> <laughs> ano klaseng halaman yan? I, I am, the am the vine. you are the branches. Nakakalima na tayo. Dalawa na lang. I am the truth. I, binanggit na I am, I am the, the way, the truth, and the life. Meron ding life. Partnered with another one. Pagkabuhay. I am the resurrection, the resurrection and the life. Isa I am na the lang. Light. I am the light of uh -huh. the world. Pito yun. Okay? Tapos yung sabi kong plus one. Kasi yung susunod dito, hindi I am plus noun. Sabi niya, before Abraham was, I am. John 8, verse 58. Before Abraham was, I am. Kausap niya mga Hudyo, at sinachallenge siya, sabihin mo na ng tahasan, derechahan, kung ikaw nga talaga ay galing sa Diyos. At yun na sinabi niya, bago pa si Abraham, I am who I am. Before Abraham was I am. Ano yung ibig niya sabihin dito? Maalala niyo sa lumang tipan sa Book of Exodus, si Moses nakita niya yung burning bush. Tapos nagulat na, na siya, bakit hindi ito na uubos, nakukonsumo? And yet nagliliyab. Alam na natin, di ba, nagpahayag ang Diyos sa kanya. At tinanong ni Moses, ano pong pangalan ninyo? Kasi ang dami mga Diyos ng Israel dahil sa mga Egypsyano. Anong pangalan ninyo? Kumbaga parang nangihingi ng calling card si Moses at sinabi ng Diyos ang kanyang pangalan. I am who am. Ako, sa Tagalog, merong translation na ako, ang, ako ay ako nga. It does not capture the, yung essence ng I am who I am. Isang translation ng pastoral Bible, Catholic Pastoral Bible, I am who am. Ako ang umiiral. Ang ganda. Ako ang umiiral. Hindi ako yung sa kahapon. I am not the God of the past. I am the God of Abraham, the God of Isaac, the God of Jacob. Ayan. So ang pangalan na binigay ng Diyos kay Moses, I am who am. Tell them, He who is, yun yung Yahweh. Nung sinabi ni Jesus, before Abraham was, I am. Ano ibig sabihin? Nandun na, na ako. At kinonekta niya ang sarili niya doon sa pahayag ng Diyos Ama. That's the second one. Kay John, mayroon pa rin. Um, sa discourse ni Jesus tungkol sa Good Shepherd, I am the Good Shepherd. Tapos, kung susuriin pa natin yung verse 30 ng chapter 10, sabi niya, The Father and I Are ang ama at ako ay iisa. Ayon. Ang liwanag nun na hindi magkaiba ang Diyos Ama at si Jesus na nagkatawang tao. Meron pang isa, tuloy tayo pa kay John sa Last Supper Discourse. Ito yung Gospel last Sunday. Uh, yung sabi niya, do not let your hearts be troubled. Tapos tuloy pa, nung sabi ni Philip, Uh, Lord, show us the Father and that will be enough. Para bang lagay natin sa konteksto natin. Lagi namin naririnig, nagsasalita ka, nagpapahiyag ka tungkol sa Ama. One last request. Masulya pa lang namin yung Diyos Ama. Solve na kami doon. Sabi ni Jesus kay Philip, Philip, have I been with you for so long a time and you still do not know me? ang ibig niya sabihin, ang tagal na natin magkasama at hindi mo pa rin ako kilala. Yung kilala, yung know in the biblical language, hindi lang to yung intellectual process, yung malaman mo, maisaulo mo. Yan. To know is to enter into a relationship. So parang sinasabi ni Jesus, ang tagal na natin magkasama. Tatlong taon na at mababaw pa rin ang relasyon mo sa akin, na ugnayan mo sa akin. Whoever has seen me, Seen the Ang sino mang nakakita na sa akin ay nakakita na sa Ama. Ayan. The Father is in me and I am in Him. Yun ole iisa lang sila. Ayan. Apat kay John. Tapos kung tuloy tayo sa Pauline Letters, last na to dun sa limang pwede natin mabanggit, ito yung magandang sulat ni San Pablo sa mga taga-Philippo, Philippians. Uh, dinarasal sa evening prayer. One, um, Philippians 2, 6 to 11. Nagsisimula sa, Though he was in the form of God, Jesus did not deem equality with God something to grasp at. Kahit na siya ay Diyos, hindi niya inangkin, no? hindi niya niyakap na ayaw bitiwan ang pagka -Diyos. Rather, he emptied himself. Ayun, nagkatawang tao siya. Tapos tuloy niyo lang sa dulo ng magandang sulat ni San Pablo so that every one would say Jesus is Lord si Jesus ay Diyos yon may lima tayong mga scriptural basis para sabihin si Jesus ay tunay na anak ng Diyos marami pa rin yon pero ito siguro yung mga main texts mga pangunahing mga teksto E hey, father sa simbahan po, kailan naging malinaw sa kaalaman ng Diyos na ang Diyos ay Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo, yung ay-iisa? Uh, sa mulat mula pa, pagkatapos ng muling pagkabuhay ni Jesus, nagsimula na yung pag-unawa sa iisang Diyos na may tatlong persona uh, mabigat tong misteryo na to kasi mahirap din tanggapin na mga Hudyo dahil ang kanilang relihiyon Judaism, ay monotheistic. Ibig sabihin nito, isang Diyos lang. Kaya hindi nila matanggap na si Jesus nagpapakilalat, nagpapakilala at nagpapahayag na anak ng Diyos. Paano naging anak ng Diyos kung ang Diyos ay iisa? So, kung pupuntahan natin yung last chapter of Matthew, ito rin yung bago umakyat si Jesus sa langit, di ba? Meron siyang command sa atin, mandate. Tatlong verbs yun eh. Go to all the nations. Humayo kayo. Teach the good news. Preach the good news. Yan. Ipahayag ninyo magandang balita. Yung pangatlo, baptize them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Naki Matthew to, pero yung Gospel of Matthew was written so many years after. So, ibig sabihin nito, nung sinulat ni Matthew yung Gospel niya, meron ng ganong liturgical celebration sa simbahan. Yung mga sakramento, lalo na ang Santa Misa, ay ipinagdiriwang sa ngalan ng Ama, at ng anak, at ng Espiritu Santo. So, early church pa lang, early Christians, nandoon na yung pag-unawa. Unti-unti, syempre, gradual yan, kasi nga mahirap ipaliwanag, misteryo. Pero it was there from the very start of the early church, under the guidance of the Holy Spirit. Ayan, punong-punong sumagot si Father. Dalawang tanong pa lang, parang na-cover na yung ating first segment. Fads, <laughs> balik ko lang kay Mama Mary. Sa Old Testament po ba, Fads, may mga na-mention doon na, na nagsasabing si Mama Mary ay Mother of God? Uh, wala. Sa Old Testament, wala. Mm -hmm. Mm -hmm. Alam niyo, sa totoo lang, kahit sa New Testament, wala. Mm -hmm. Walang yung tahasan, ha? At lantarang titulo na Mother Of God. Pero hindi ibig sabihin walang basihan sa scriptures. Sa Old Testament, wala tayo makikita. Maliban na lang dun sa mga images, mga larawan na patungkol sa ating mahal na ina. O halimbawa lang, Genesis, may nabanggit na woman doon, di ba? Uh, sabi ng Diyos sa ahas, okay, na sa ng kasamaan ng Diablo. I will put enmity between you and the woman. Yan. Hidwaan sa pagitan mo at ng babae. Between your seed and hers, yung kanyang supling. She will crush your head while you strike at her heel. Okay, yung woman na yon, yun yung babanggitin naman ni John sa gospel niya dalawang beses na sinabi ni Jesus kay Maria, Woman, How does that concern of yours affect me? Um, wedding at Cana. Tapos talon tayo dun sa yung sa final chapters of John on the cross, sabi ni Jesus, woman, behold your son. Okay. Old Testament images din, magaganda eh. Ito yung mga titles ni Mary na makikita natin sa litany, litany of the Blessed Virgin Mary, uh, litany of Loreto, halimbawa lang, seat of wisdom yan galing yan sa Old Testament wisdom si Jesus so luklukan dambana ng karunungan ay si Maria yon ark of the covenant ang ganda yung arko na pinapasan ng mga pari kasama ng paglalakbay na ano nasa loob ng arko yung mga tableta na naglalaman ng sampung utos ng Diyos so yung kasunduan yung tipan nasa loob ng arko si Maria yung arko at nasa loob na kanya sinapupunan yung tipanan ng Diyos at ng sangkatauhan dami pa yan tower of david yan mystical rose kinyan ito yung mga images na hindi natin iisipin agad na si Maria pero sa New Testament may mga patungkol dito so, sa mother of god mm -hmm. so lahat punong ng nasa litany Um, those are titles of Mary. Yes, titles that are formal and informal. Merong um 13 invocations from the Old Testament. Nabanggit ko na yung iba, no? Tapos meron ding um, eight invocations about Mary as mother. Meron pang six invocations of Mary um, as uh, For us, help and advocate. Meron pang 13 as queen. So pinagsama-sama to mga invocations. Yung pattern, di ba? Nagsisimula sa praise, tapos magtatapos ng supplication. At ang gandang sinin yung simula pa lang, unang-unang title, Holy Mary, pray for us. Holy Mother of God, pray for us. Holy Virgin of Virgins, pray for us. Tapos ayun na yung 13 titles na Mother, Mother of the Church, yan, Mother of the Redeemer, and all that. Kita yung simula pa lang, Mother of God na agad ang litany. Yan. Yun nga po, ah, yun lang, i-follow up ko lang, kasi parang hindi ko ma-relate yung uh, Morning Star, title pala ni Mary. Tapos yung uh, Seat of Wisdom, kagaya ng sabi ninyo, title din pala ni Mary. Mm -hmm. <laughs> yeah, morning star yung tala ng umaga. ba diba, kapag may tala, liwanag. At yung, ito rin yung nag, kasi tala ng umaga nagbibigay sa atin ng pag-asa. yon Kung babasahin mo yung ebanghelyo, tapos mababasa, alam mo na yung kwento, tapos nabasa mo, and God's, and, and uh, in the six month, look one, God sent an angel, the angel Gabriel, to a virgin, of Nazareth. And the virgin's name was Mary. Yun palang, parang alam mo na agad, eto na. Eto na yung pag-asa. Eto na yung kumbaga uh, simula ng bukang liwayway. Kasi eto na yung darating na yung uh, pinangakong mesiyas. Dahil eto na yung ina eh. Ayan, so morning star. Meron pang isa, isa wala sa litany, eh, connected sa star. Star of the sea. Ayan, Stella Maris. Kapag nawawala ka, yung mga seafarers, yung mga naglalakbay sa dagat. Pag hindi na nila alam kung saan sila, tingin lang sila doon sa lighthouse. So, alam na nila, yan ang isla. Minsan pumapalpak, power failure. Tulad nung kagabi, may mga power failures, brownout. So, walang lighthouse. May rule ang mga sea travelers. Look. Yan. Ang galing. Look to the star. Call on Mary. Tuming ka sa tala. Tawagan mo si Mama Mary. Ang ganda ng papaliwanag ni Father kasi ngayon, pag naglilita niya ka, hindi lang daldal na dal, mananamnam mo talaga yung bawat salita, ano, na punong-puno pala ng pag-asa. No? Ang ganda ng uh, ating... Nga ka ang papanganga, <laughs> ang papanganga. Ang ganda-ganda. <laughs> At Wag nabas natin, na papalinaw. Correct. Huwag lang natin kalimutan na yung Mary Help of Christians nandun na din. Oo. Oh, oh, that's correct. Yeah. Okay. Uh, and speaking of yung nagtatanong tayo sa personal experiences ng mga tao, tungkol sa love nila kay Mama Mary. Allow us to share with you ang isang sharer, si Jojo Cabinian, kung na experience ang love of Mary. Panoorin ho natin to. I'm here To share with you my experience being healed by our Lord Jesus Christ through the intercession of um, Mary Help of Christians, Mama Mary. Uh, a few years back, I uh, experienced difficulty in urinating. I was able to visit uh, a doctor, and he advised me to undergo ultrasound. And an impression of um, stone. There were, there was bleeding, um, difficulty in urinating as well. And a threat of uh, being operated soon. And one of uh, those days, uh, I was attending 6 a.m. Mass, 7 a.m. Mass at Perihelp of Christians. And I happened to attend the celebration um, of um, the Eucharist celebrated by Father Remo Batti. He advised everyone to. To attend the Healing Mass, but prepare ourselves through confession and forgiving others and keeping an open mind and open heart that uh, Mama Mary is there to help us. And I attended the Healing Mass uh, on the 24th. I remember that day uh, Father Bat placed his hand, made some prayers over my head. And I felt the warmth from head to toe. So I cried. And when I went home, I shared it to my wife. After a week, I remember attending another mass. And across our church, of course, the old CR or the old restaurant there, I happened to urinate and a stone popped out. During that process, it was a pebble-sized stone. So I told my my family, my wife about it, and I was completely healed. So one thing I learned, or the lesson there is, keep the faith. Mama Mary is there to help us. Continue to spread acts of kindness and forgive. Ask for forgiveness. We may not be perfect. We are all sinners. But thank you, Mama Mary, for helping us. Thank you, Lord Jesus Christ, for being there for me. And you continue to bless us and our families. Thank you very much. We love you. Ayan, ako maraming maraming salamat Brother Jojo Cabinian, sa iyong pagpapatotoo sa pagmamahal at pamamatnubay ni Mary Help of Christians. Father, we'll go to the second uh, segment of our program. Ito po yung may patungkol na doon sa isa sa mga dogma po, Father, correct May if I'm wrong, no? Yung titulong Mother of God. Kailan po ba ito sinimulan uh, ng simbahan, tawagin ang si Maria bilang ina ng Diyos? Okay. Uh, Marian dogmas. May May apat na Marian dogmas. Uh, at ang pangunahin dyan, yung unang-una, um, Divine Motherhood of Mary, si Maria na Ina ng Diyos. Pangalawa is Perpetual Virginity, kaya ang tawag natin sa kanya, Blessed Virgin Mary. So, she si, uh, siya ay birhen bago, habang, at pagkatapos ng pagsilang kay Jesus. That's the second one. The third is, The Immaculate Conception, yung ating pinagdiriwang bilang isang dakilang kapistahan every December 8. At yung pang-apat, The Assumption of Our Blessed Mother, ito rin yung piyesta, tuwing uh, August 15. Okay, apat yan. Meron pang isa na may mga nag-susulong, Susulong, yan, yung fifth meron dogma, na wala pang ecclesiastical approval, and that is the Mediatrix of Graces. By the way, pag sinabi mo dogma, ito 'yung mga uh turo ng simbahan na dapat nating paniwalaan dahil ito ay may kinalaman sa mga pahayag ng Diyos, so truth of revelation. Uh dapat natanggapin natin at uh, panampalatayanan. 'Yon. So 'yung una una Mother of God, divine motherhood, um, bago pa pumasok dun sa kontrobersiya. 'Yon. Kung titingnan muna natin yung basihan sa uh, kasulatan, no? basis in the sacred scriptures. Na banggit natin kanina wala siya sa Old Testament yung tahasan, wala rin namang tahasan sa New Testament. Pero uh, mababasa natin sa konteksto ng mga Ebanghelyo, lalo na yung Gospel of look and the gospel of Matthew tapos isang sulat ni San Pablo yung mother of god the essence of it uh, nabanggit kanina yung unang-unang tanong tungo sa annunciation Luke 1:26 to 38 diba yung pahayag ng anghel kay Maria you will conceive in your womb and bear a son and you will name him Jesus ang tanong ni Mama Mary, paano mangyayari ito kung ako'y isang birhen? Wala akong relasyon sexual sa kalalakihan. Ang sagot ng Anghel, yeah, The Holy Spirit will come upon you and the power of the Most High will overshadow you. And so the child to be born of you will be called Son of the Most High. Huwag na natin pakawalan. Doon pa lang meron ng pahayag kung papasinin natin, tatlo na agad yun eh. The Holy Spirit will come upon you. Third person of the Trinity. The power of the Most High will overshadow you. Lililiman ka ng kapangyarihan ng kataas-taasan. That's in reference to the Father. And so the child to be born of you will be called Son of the Most High. That's the second person. That's already the Trinity. So, uh, una, nandun na yung Si Maria ang magiging ina ng anak ng kataas-taasan. So you have there Mary as the mother of God. Tuloy tayo do sa susunod na kabanata. That would be after the annunciation, the visitation, second uh, joyful mystery, um, 39 to 45. Yon kay Elizabeth. Um, nung nag nung binati siya ni Maria, anong sabi ni Elizabeth? Um Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb. Wala siya sinabi ni Jesus, hindi niya alam yung ipapangalan. Dinagdag na lang yun ng simbahan sa dasal. Tapos sabi ni Elizabeth, But who am I? Sino ba ako? That the mother of my Lord should come to me. Ganda nun, the mother of my Lord. Ito si Elizabeth na kinikilala niya na yung nasa sinapupunan ni Maria ay hindi binhi ng tao. The mother of my Lord. The mother of my God should come to me. So again, patungkol kay Maria bilang ina ng Diyos. Nakilok yan. Kung pupunta tayo sa Matthew, Gospel of Matthew, meron ding annunciation. Annunciation not to Mary, but to Joseph. Uh, bakit kay Joseph? Kasi si Matthew, di ba, sumusulat para sa Jews, Israelites. And they are very patriarchal mas may, sorry na lang sa kababaihan, walang juridical personality. Walang ganong status ang kababaihan. So, walang sense yung ipapahayag sa babae. Kaya ipinahayag sa lalaki. Yun yung emphasis kay Matthew. At nung na-discover ni, ni Joseph na si Maria ay buntis, diba? yun na yung mga naisaisip niya. Na, naisip niya ngang kumalas na kay Mama Mary, mag-divorce. Kaya doon sa panaginip, pinaliwanag sa kanya, Do not be afraid to take Mary, your wife, into your home because she has conceived by the power of the Spirit. It is by the power of the Spirit that she has conceived. Ayon, so paliwanag kay Jose na ang nasa sinapupunan ni Maria ay ina, ay anak ng Diyos. Kay Matthew yan last na to sa scriptures kay Paul. Alam nyo, walang binanggit si Paul tungkol kay Mama Mary. Hindi niya binanggit by name. Isa lang ang reference kay Mama Mary doon kay Paul sa kanya mga sulat. Galatians 4 verse 4. Madaling tandaan. 4, 4. ganda. In the fullness of time, God sent His Son born of a woman sa kaganapan ng panahon yung kairos and pinadala ng Diyos ang kanyang anak na isinilang ng isang babae hindi binanggit yung pangalan pero balik ka dun sa gaspos makikita mo na historia. istorya ayan so mother of god okay historical na kailan nagsimula, nagsimula? Uh, may kontrobersiya muna tungkol sa papasok tayo doon sa kalikasan ni Jesus. Oo, kasi ang uh, konteksto ng Mother of God, hindi lang basta idineklara at binigyan ng definition ng simbahan. Merong nangyaring controversy na dineklarang heresy later on. At yung heresy ay Christological. Nakatuon kay Jesus. Um, fourth century, si Arius, isang pare ng Alexandria. Yon. Ang, ang tanong niya, sabi niya, ano ba yung tunay na kalikasan ni Jesus at ano ba yung relasyon ni Jesus sa Diyos Ama? At ang sagot ni Arius ganito, uh, isa lang ang Diyos, the uniqueness of God the Father. At si Jesus ay pumapangalawa sa Diyos subordination to the Father. So, ang punto niya, kung si Jesus ay begotten of the Father, then may panahon, if we can speak of time, na wala pa si Jesus. Wala pa ang kinikilala nating Mesiyas. So, sinong nandun lang? Diyos Ama lang. Tapos, ayan, begotten by God, eto na si Jesus. E di, sa mulat mula, wala pa siya doon nagkatawang tao siya. Ayun. Um, diniklarang maling pahayag at uh, turo o aral yung kay, Aria, kay Arius. Kaya ito yung heresy ng tinatawag na Arianism. Na tinalakay dun sa Council of Nicaea. Familiar tayo sa Vatican Council. Okay. Ito yung First Ecumenical Council. Anong date ito? 325. Madaling tandaan. 3 to 5 arithmetic, ano? Ayun. Uh, tapos, nag, naging ugat pa siya sa isa pang kontrobersiya naman, hidwaan, sa dalawang katauhan. Si Nestorius ng Constantinople, isa siyang obispo, saka si Cyril of Alexandria, ang patriarko. Ano naman yung issue? Sabi ni Nestorius, kuha rin dun sa heresy ni Arius. Kailangan maging maliwanag yung dalawang kalikasan ni Jesus. So siya yung ikalawang persona, one person. Pero may dalawang kalikasan, uh, pagiging Diyos at pagiging tao. At ang turo ni Nestorius, si Maria ay nagbigay ng katauhan kay Jesus. Naglihi at nagsilang. Kaya si Maria ang ina ng Kristo si Yesus na tao. Hindi si Yesus na Diyos kasi hindi naman pwedeng isilang ni Maria ang Diyos. Kaya ang tawag doon ay Christotokos. Christ bearer. Kristo, uh, uh, the Messiah, the Anointed. Tokos is yung nagsisilang, yung nagdadala. Yun, the the one who bears. So Christ bearer, Christotokos. Yan ay kinontra ni Cyril of Alexandria, yung patriarko. Sabi niya, hindi. Si Jesus, isang persona na may dalawang kalikasan at hindi naghihiwala yung dalawang yon Magkasama, substantially one. Mahirap unawain, ano? Kasi kung dalawang kalikasan, dalawang persona yon Hindi, isang persona, dalawang kalikasan. Uh, ilan yung porsyento ng pagka niya Ilan yung porsyento ng pagkatao niya? Hahatiin ba natin yan? 50% human, 50% divine. Hindi. 100% human, 100% divine. Tunay na Diyos at tunay na tao. Buong-buo yung kanyang pagka-Diyos at buong-buo yung kanyang pagkatao. Uh, pagpapaliwanag lang, halimbawa lang, si Jesus di ba minsan natutulog sa bangka kasama yung mga alagad, tapos bigla nagkaroon ng malakas na unos. Yan. Tapos ginising nila si Yesus. At pinatahimik ni Yesus yung, yung unos. At kinilala nila siya bilang Diyos. Yan. Tanong, yung Yesus na natutulog, yun ba yung Diyos o yung tao? Uh, para ang bilis ng sagot na, ayun ah, yung pagkatao, di ba? Kasi hindi naman natutulog ang Diyos. Okay. Yung, Pagtulog tao. okay. Nung si Jesus pinatahimik niya yung kalikasan, yung hangin sa kayong Diyos yan. yan. Ganon, okay. Namatay si Lazaro. So pumunta si Jesus. Tapos umiyak si Jesus. Yun ba? Tao, tao o Diyos? Tao, okay. Nung sinabi niya, Lazaro, lumabas ka dyan. Binuhay si Lazaro. Diyos naman yan. So, para pala tong all-star wrestling. <laughs> Kapag medyo hirap na yung isang kalikasan, okay, hihiwalay dun sa kalaban, pupunta sa sulok at tatapikin yung kakampi, papasok na yung kakampi, eto na yung kaya ko to. Okay, nung natalo na yung kalaban, tapik Para na naman. Slapi. O, ikaw na uli. Balik na. Tulog ka na uli. E, eh, O, iya ka na uli. <laughs> ano natin sasagutin? Sino yung natutulog sa bangka? Si Jesus. Na Diyos at tao. Hindi naghihiwalay Sino nagpatahimik sa unos? Katauhan niya o pagka-Diyos niya? Si Jesus na Diyos at tao. The God-man. Buo. Sino yung umiyak? Si Jesus na Diyos at tao. Sino yung bumuhay kay Lazaro? Si Jesus na Diyos at tao. The God-man. Okay. So si Maria ay hindi ina lang ng tao. Hindi lang ina ng Kristo. Si Maria ang ina ng Diyos. Theo Theos is God. Tokos is bearer. So the God-bearer. Ito yung niliwanag na titulo. Uh, ito yung uh, titulo na binigay, no? Theotokos doon sa Council of Ephesus 431. Pero yung definition yung maliwanag na uh, pananalita, 20 years after pa sa Council of Chalcedon, 4.5.1 At doon sinasabi the Emmanuel is truly the Son of God. And therefore, Mary is the Theotokos, the Mother of God. Ayan, kayo na lang magtanong, makikinig na lang. Ako. So simultaneous ho <laughs> ba yun? Noong na nagkaroon ng linaw sa kanila that Christ is both human and man, that isang ka, ah, uh, human San and God, man. Doon na rin ho ba yung Mother of God? or Di pa. It took Nauna time Nauna yung then? Nicaea. Mm -mm. Kaya meron tayong Nicaea Creed. Creed. Uh -huh. Yes. So, yung maalala nyo, I believe in the Lord Jesus Christ, the only begotten Son of God, born of the Father before all ages. God from God, light from light, true God from true God. Ito na, begotten, not made. Mm -mm. Consubstantial with the Father. Pareho sila ng sustansya ng ng hirap sa Tagalog kasi yung mga terms father ano yung essence yung yung kasi pare sila ng nature o kalikasan yes one nature divine yon council of nicaea tapos that is anong ano year nga sabi natin the 325 yan ah, tapos 431 council of ephesus theotokos 451 the definition 421 431 431 Part so three, prior po sa period na yan, wala pang devotion to Mary? Ah, meron na. Ah, meron, meron na ang devotion. Pero alam niyo yung ginawang dogma para bigyang diin yung ating devotion. Hindi lang pang puso uh, para maunawaan natin at para tanggapin natin bilang uh, dapat panampalatayanan, aral ng simbahan at pahayag ng Diyos. Oh, Father, balik po tayo sa dogma. Kasi sabi po nyo, yung dogma, paniniwala, ito yung paniniwala natin. So, as uh, as a Catholic, kailangan po ba dapat paniwalaan natin lahat ito? At ano po yung kaibahan ng dogma sa ibang titles uh, ni Mama Mary? Okay. Um, yung titles ni Mama Mary na apat na dogma ito yung pananampalataya na natin. Tanggapin natin sa ating pananampalataya. Mother of God, ever virgin, immaculate conception, sa assumed into heaven. Yan po yung dogma. Yes. Assumed to heaven, nasalita ni din yan. Mother of God, nasalita ni rin. Virgin, nasalita ni din. Immaculate conception, wala salita ni. Yan. Pero nandun yung uh, virgin most inviolate, virgin most pure, yun. Virgin conceived without sin. Ayun. O Hindi mo makikita yung immaculate conception, pero nandun yung virgin conceived without sin. Eh, din naman yung pagkakaunawa natin. No? So, apat na titles na nasa litany na dogma. Pero yung iba mga titles, pwedeng hindi natin tanggapin. It's, it's the devotion. So, uh, Ark of the Covenant, okay, ayoko. O, di sige, okay lang. O, ayaw mo. Mother most amiable. O, oh, di okay lang kung ayaw mo. Kung meron ka issue ng help of Christians, paano naman kami mga hindi Kristiyano? Parang discriminatory. O, oh, di wag mong tanggapin. Pero, iyon, kinakailangan nating ibinibigay sa atin bilang mga aral na tatanggapin natin para makatulong sa ating buhay Kristiyano yung mga dogma. So, yung apat pong dogma, kailangan nating tanggapin. Yes. Yung ibang titles na devotion, pwedeng hindi tanggapin. Nasa atin yon. At kung makaka-relate ka dun sa mga titles dun, then fine yon. Hindi ka maka-relate, okay lang. So, may mga favorite titles tayo. Yeah. Thank you po, Father. Pats, yan. Bago ko itanong yung huling question, gusto ko lang sundutan yung sinabi ni Giselle. Pats, bakit ba, what makes dogma different from other uh, teachings of the church? Bakit may dogma? Bakit may ibang turo ang simbahan? Y yung mga, yung dogma ay pinapaliwanag sa pamamagitan ng marami pang mga doctrines. Okay. Okay, so iba yung dogma sa doctrine. Okay. Paano mo ipapaliwanag yung dogma? Maraming doktrina tungkol dyan. Uh, pero ito yung mga... Pwede natin sabihin, mga saligan ng ating pananampalataya. Kung meron tayong creed, nandyan yung 12 articles of faith. At ito yung pinapahayag natin uh, tuwing linggo at uh, dakilang kapistahan. So ito yung um, mga aral na tinatanggap natin na pahayag ng Diyos sa atin. Madami pa mga aral ng simbahan mga practices, mga teachings na hindi naman declared as dogma. In effect, Baba Fad, masasabi po natin na ang dogma ay diretsyo na may epekto sa ating pananampalataya at paniniwala. Ganun ho, no? So, it's it, you cannot separate the dogmas from our faith and our worship. Ganun ho ba? No? Tama ho. But the other, like the devotions, etc., it becomes your practice in an individual choice tama po ba yon so kaya malinaw po ang dogma ay kinakapitan nating mga katoliko at may impact may implikasyon po ito sa ating paniniwala at sa ating pananampalataya ayan um keep oh, sending your comments and questions tatalakayin po natin yan later on ngayon naman po allow namin please allow us to share with you a beautiful story ito naman is Betsy. Hi, my name's Betsy. In 1981, we were stationed at Clark Air Base, and there we adopted our first son. It's because they told us that we couldn't have children. Something was wrong with him, and something was wrong with me. So, we were very happy to have our first son. But I knew deep down that I wanted more than one son or one child. So I just kept praying. One day my mom came to visit us in May. And she said, Let's go to Naga. Let's go visit our family priest friend. And there's our Lady of Panafrancha who recites there. I said, Okay, let's go. So off we went. We went to Naga. And we went to the church, and this church looked like it was so old, but that's where Our Lady of Penafranche recited, and he says to me, you know that she answers a lot of prayers. She's very miraculous. Just go to her and ask for your petition. The only thing is that when she answers your petition, you make sure you share it with the world, because these miracles are meant to be shared. I said, okay. So my husband and I took turns to pray. And then we went home. Well, three months later, get this horrendous stomach ache. Oh, didn't know what it was. So I went off to the doctor and the doctor knew our history. We couldn't have children because something was wrong with him and then something was wrong with me. So he says to me, humorous, we're gonna take a standard pregnancy test. We don't know what else to do. I said, okay. So that evening I go home and my husband and i are both sitting in the couch and a knock on the door comes and at the same time the phone rings i said i'll answer the phone you answer the door so as we both get up i answer the, the phone and he opens the door and as i answer the phone the doctor's on the other end and says are you seated i said no he says "What?" i said why he said congratulations you're three months pregnant i go what I was in awe. At the same time, my husband opens the door and there's this man standing there with this three month old baby girl. He says, Father told me that you wanted a child. Here she is. And as he accepts the baby girl in their arms, I looked at him and I said, Wait a minute, what did you pray for? He says, I prayed for this baby girl. I said, And I prayed for a baby boy. And I knew then what was in my room was a baby boy and sure enough after three months after nine months nine months a baby boy was born and i praise god that our blessed mother was interceded for us and he heard our prayers and that was only the first miracle thank you blessed mother for hearing our Nakakatungo yung kwento niya, no? Ayan, thank you, Ma'am Betsy, ha? Very inspiring Ayan pa, story. Ayan, pagbisa sinasabi, be careful what you Ayan wish for. Ayan nga, o diba, nadoble pa, di ba? Ayan, now we're on our third, kapatid, we're on our third segment dito sa ating TikTok. At topic mm -mm. for the day, again, is Mother Mary, Mother of God. Mm -hmm. Inaaniyan po namin na yung mga nanonood po, mag-text lamang po kayo or mag-message po sa ating Facebook page. Babasahin natin ang ating inyong mga tanong mamaya para sagutin po ni Father Mike, ang ating special guest. Yan. Now we proceed to our third segment. Giselle, sige, pasok mo nga ang unang tanong natin. Okay. Um, ang lubos Ang lubos na pagmamahal para sa ating mahang, mahal na ina. Bukod tangi ba sa mga Pilipino o sa lahat ng Katoliko po ito? Uh, meron tayong natatanging paraan ng debosyon o pamimintuto kay Mama Mary. Pero hindi natin pwede sabihin bukod tangi yung tayo lang. Uh, kasi ang dami mga katoliko sa buong mundo na malalim ang debosyon sa kanya. Ito pa nga, hindi lang siya para sa mga katoliko. Pwede na sabihin para sa mga kristyano. Ito pa, hindi lang para sa mga kristyano. Kahit mga muslim, malalim ang kanilang uh, Pre, yan, yung paggalang para kay Mama Mary, nasa koran pa si Miriam. At kinikilala nila ang ang katangian, kakaibang katang, mga katangian ng ating mahal na ina. So, meron tayong partikular na paraan, tatak Pinoy. Pero si Maria ay para sa buong mundo. Lahat ng mga anak ng Diyos, pwede niyang kilalanin ang kinin bilang kanya mga anak. At kilalanin siya bilang ina. Follow-up lang po. Uh, pero bakit parang tayo lang yung nagpo-procession sa kanya, tayo lang yung uh, may mga imahe sa kanya, katoliko Pupunas. lang po? Pupunas-punas. Pupunas-punas. Iyan yung bukod-tangi sa atin. <laughs> oh, kasi yung debosyon na, na ipapahayag naman sa maraming paraan. yon uh, siguro bukod-tangi sa atin pagiging experiential, yung pagiging sensible, yung gusto natin na mararanasan, hindi lang tayo pang isip o pang damdamin. Gusto natin yung, the word is tactile, yung ma mahawakan mo, madampian mo, mayakap mo, mahalikan mo. Ayun, na siguro hindi katanggap-tanggap para sa iba yung sobra na. Yun ang kadalasan na criticism sa atin eh. We, we overdo it. Uh, masyadong exage ang mga katoliko sa debosyon. Kaya minsan ang dating parang mas malakas pa ang debosyon natin kay Mama Mary kaysa sa ating Panginoong Jesus. So naku pa, ako po kasi nakita ko yung si St. Peter doon sa, sa Vatican. Di ba parang put -pud na yung paa niya? Pinoy ba may gawa po? <laughs> <laughs> Malamang. <laughs> <laughs> okay. <laughs> yung bonus <Job> sa <laughs> tanong po kapag humingi po ng milagro o sugots sa kahilingan sa ating ina masasabi po ba na himala na biyaya ni ng mahal na ina ito bilang ina ng Diyos ang lahat ng biyaya ay galing sa Diyos kasama na dito yung mga biyaya na di pangkaraniwan tawag natin ang supernatural at yan yung kinabibilangan ng mga milagro o mga himala kung may milagro man o himala nangyayari sa buhay natin, kakaiba, di pangkaraniwan, at uh, taliwas sa kalikasan. Sinong may gawa? Hindi si Mama Mary. Um, ang Diyos ang may gawa, ang Diyos ang may akda ng mga himala. Paano pumapasok si Mama Mary? Ito yung sa pamamagitan ni Maria. May scriptural basis? Meron. John 2, 1 to 11. Ito yung pang ngalawang luminous mystery, the wedding at Cana, na ubusan ng alak, at ginawa ni Jesus na yung tubig maging alak. Mas masarap pa kaysa dun sa naunang mga alak. Uh, hindi si Maria ang may gawa ng Himala. Sapat na kay Maria masabi niyang, they have no wine. At si Jesus, kahit na may hesitation sa simula, no? how does that concern of yours affect me? Kung, kung isa-summarize mo sa isang salita yon, siguro ang version ni Jesus, so, <laughs> hindi ibig sabihin na si Maria masyadong sympathetic tapos si Jesus naman apathetic yung detached. Hindi. Kasi may sumusunod na linya eh. Ito yung context. My hour has not yet come. Hindi pa ito yung... Yes, hindi pa ito yung taktang panahon. So, hindi pa ito yung panahon para gumawa ako ng isang kababalaghan na makikilala yung aking pagka-Diyos. But you know, Jesus cannot say no. So, nangyari yung himala sa pamamagitan ni Maria. So, ito yung sense ng we pray to Jesus through Mary. We receive graces from Jesus also through Mary. Fads, maraming salamat. Ah. Bago natin i-introduce yung susunod na may patotoo po sa ating video, gusto lang basahin po yung mga ilang comment dito sa ating Facebook page na napakarami po. Una po na, gusto kong unahin si, ang, ang aming youth director dito sa aming parokya, si Father Kim Simbulan. Sabi niya, parang review ito sa pinag-aralan ko sa Mariology. <laughs> Maraming salamat sa malinaw na paliwanag Father Mike. Galing naman po kay Susi Nifras. Wow, very inspiring and clear explanation on the dogma Mother of God. Word sharing especially to non-Catholics. Thank you Father for this activity. Last, sabi naman ni Marian Guese, napaka-enlightening ng discussion about Mama Mary. Thank you fathers. Ayan. Okay. Ayan, si si Galang din. Ganda ng explanation ni Father Mike. Thank you. Ayan, no. Ang ganda kasi ang al lalim lang nito. Tutu tutuusin nga nosebleed itong topic na to, pero dahil nga sa ating speaker napapaliwanag sa atin ng malinaw at sa level ng ating <laughs> kaya lang maabot. Yeah. <laughs> Ayan. Okay. Ah, alam nyo, yung mga nagsisimba everyday, alam natin na nagpahayag si Father Stephen ng magandang kwento niya nung first day ng ating novena at Magugulat tayo may another kwento pa papala siya tungkol sa kanyang debosyon or pagmamahal sa ating mahal na ina at ipinaramdam sa, kaya, sa kanya ito. Panoodin po natin 'to. Merkulis noon at katulad na aming na kagawian, tatlo kaming pumupunta na aking mga kasamang seminarista sa isang barangay, barrio, sa Laguna. Noon ay nagtuturo kami ng katesismo sa isang eskwelahan na nasa babaw ng burol. At tuwing kami pupunta ron, dadaan kami sa isang tuyong ilog na kapag katag-ulan ay napupuno ng umaapaw at rumaragasang tubig. Isang araw, inabutan nga kami ng ulan. At sa aming pagtawid, kami nangangambang Maanod ng tubig na ito sapagkat amin na rin nabalitaan na medyo delikado ang ilog na ito lalo na kapag ka ang tubig ay rumaragasa sa sa araw ng tag-ulan Katunayan nga may namatay na na isang estudyante 40 high school student na sumubok na tumawid sa sa ilog na iyon at inanod namatay siya hindi nang dahil sa lunod pero sa bato na kanyang kinasal kinasalpakan sa tinde ng lakas ng ilog na iyon. Sinubukan namin tumawid, sama-sama kaming magkakaakbay, sabahit so sa lakas ng tubig ay hindi namin nakayanan. Kaya ang aming ginawa ay nakakita kami ng isang natumbang puno at yun ang aming nilagay sa ibabaw ng tubig ng ilog na iyon. Unang nanulay ang isa kong kasama para masigurado niyang ligtas kami, nakatawid siya ng maayos. Sinubukan tumawid din ng pangalwa sa aking mga kasama at siya rin ay nakata nakatawid ng maayos. Sa isang hindi mapapaliwanag na dahilan nung ako tumawid, bigna, bigla na lang lumubog ang, ang puno sa ilalim ng tubig na iyon, nakasama ako. Marunong naman ako lumangoy. Subalit dahil nga sa lakas ng alon na hindi ko makuhang umangat ang huli kong nakita haba ako'y papalubog na dinadala ng alon sa, sa, sa ilog na iyon ay ang aking kasamahang isinisigaw ang aking pangalan na para bagang nais akong iligtas sa kanyang sigaw. Noong nasa ilalim ako ng tubig, maputik at napakaruming tubig ng ilog. Ang sabi ko sa Panginoon, wala na ako makakayang gawin pa. Nagawa ko na lahat Handa naman akong mamatay sa oras na iyon kung yun, kung iyon ang iyong kaganapan ng loob. Subalit kung may magagawa ka pa, ay gawin mo na. At iniwang ko na lang ang aking buhay sa kanyang mga kamay. Nang biglang-bigla na lamang, biglang lumutang ang aking katawan sa ibabaw ng tubig at sa hindi ko may paliwanag na dahilan, nakita ko ang sarili ko sa ibabaw ng rumaragasa at malakas na tubig. At sinabi ko, Ano nangyayari sa aking sarili ngayon? At isang parang mahiwagang kamay ang tumulak sa akin sa tabi ng isang ligtas at payapang tubig. Dumating ang mga kasama ko, may kasama rin silang mga taganayon, at isa sa mga taganayon na kasama nila ay may bitbit na sako ipiniliwanag sa akin ng lalaking iyon na ang sakong bitbit -bit niya para sa aking bangkay na inaasahan niyang pupulutin niya. Nakita na niya eksenang iyon ng maraming beses. Kaya nung sinabi ng mga kasamahan kong nahulog ang kanilang kasamahan sa loob ng tubig, alam mo na kaagad nila bangkay ang kanilang daratnan. Kaya manghang-mangha siya nung nakita niyang, Aba, ay eh buhay na, buhay na buhay at gumagalaw ang taong ito. Kaya ang tanong ng lahat sa akin ay, ano nangyari sa iyo? Hanggang ngayon, wala pa akong eksaktong paliwanag sa mga yun, maliban lang sa isa. Sinabi at ipinalala sa akin ng kasama ko, Steve, ngayon ay 24th of the month na kung kailan ay ating sinasariwa at inaalaala ang mahal na birhen na mapagampon sa mga kristyano utang mo ang buhay mo sa Kanya. At noong gabing iyon na kami ay nasa harapan ng altar, sumisimba at inaalaala ang ating Mariang tagapagampuan sa mga Kristiyano, sinabi ko, Mahal na Birhen, salamat po. Sa araw na ito, ang ikadalawamput-apat ng buwan, tatanim ko sa aking kalendaryo, kaligtasan na aking kaluluwa, kaligtasan na aking katawan na nangyari sa pamamagitan mo. Maria, ang tulong mga Kristiyano, panalaan mo po kami. Very nice. Ang Yan, ganda ng kwento ni Father. Oh, oh. Ay, para na rin natin siyang guest ngayon. No? Ang ganda ng oh, kwento. Oh. <laughs> Oy, may isa pa magpapatotoo yes. sa atin. Yes, oh, o mamaya meron tayong special. Pe ato, pero uh, classmate ni ah, Father Mike. Opo, yes, Fads. Uh -huh. Meron uh niyang -huh. mag-aano, mamaya si Father Hindi, Mike. Si Father Mike at saka si Father Steve, magkaklase. Oh, magkaklase kayo? Okay. Oh, wow, Pero, wow. ah. ang talinong klase naman nun. Pero mas matalino si Father Steve. <laughs> <laughs> Ayan, bago tayo, Fads, tuluyang mag mag magbasa ng mga tanong, isa pa ulit comment na no, mula kay Tita Nenet Pakaba. Ito, suki natin to. Napakagaling naman mag-explain ni Father Mike tungkol kay Mother Mary. Good morning po sa mga TikTokers team, Peter, Giselle, Giselle, and Father Ernie. Galing Thank naman you. po kay June Cadiz, watching from Laguna. Hope you have more sessions like this. Thanks po. God bless. Uh, kung pwede lang ho, maglagay kayo ng comment kung anong gusto po yung topics. We're welcoming it. pa. Father. Si Mayet po, all the way from Canada is watching. Yes, <laughs> di ba? or from all over the world. Hello, Mayet. Yan shout out daw sabi ni Christian Ong, Father Mike. Ah, uh ah. -uh. Yan. Isang tanong po mula kay Zen Hiloma. May napakinggan po ako na si Mama Mary kasama ang ibang babae ay nandun po sa last supper ni Jesus. Ano po ba ang pagkaklaro dito? Kasama daw po si Mama Mary and other women wala siya sa picture eh, no? So, nung nag-photo op sila, wala. <laughs> si Jesus lang, saka yung labing isa. Umalis na si Judas nung Institution of the Eucharist. Pero malamang, nandun yung mga kababaihan na tagasunod ni Jesus kasama na ang ating mahal na ina. Remember na nung time of Pentecost, nung nanaog ang Espiritu Santo, and then si Maria, kasama ang labing isa. So, we can we can take it as nandun si Mama Mary sa Last Supper. Kahit wala supper. sa picture. Marami naman uh, pong ganong kwento, di ba, Baka nga siya yung kumuha ng picture. I no. <laughs> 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 um, uh, hi muna to Gladys Kalingo. <laughs> um, tatanungin ko lang po, Father. So, pag nag devotion po ako kay Mary at nag-grant yung hinihiling ko, si Jesus pa rin ang sumagot. Pareho silang sumagot. Ah, uh, okay. okay. Pero sinong gumawa? Yon ang tanong. Sinong gumawa ng Himala? Sumagot si Mama Mary at ang sagot niya, I'd like to think it in this way. Sige anak, ipagdadasal kita at babanggitin ko sa aking anak. Alam niya. Alam ni Jesus. Pero maganda rin na nanggagaling kay Mama Mary. Yon. So pareho silang sumagot, pero ang gumawa ng Himala ay si Jesus. Ayan. We have a viewer from Cebu, Consolacion, Cebu. Hi po, Edward Enriquez. Tanong po mula kay Alfonso Vizcarra. Hello po, why does Mary have such a prominent place in the communion of saints? Kasi hindi siya ordinaryong tao. Ayan. Bukod na pinagpala sa babaeng lahat. In fact, pinagpala sa sangkatauhan. Kasi siya lang yung binigyan ng ganong papel, sa uh, kasaysayan ng ating kaligtasan na maging ina ng Diyos. Kaya wala namang ibang santo na may ganong papel sa ating kaligtasan. Kaya siya yung pangunahin sa lahat. Ya, yeah, ina ng Diyos. Yun, yung, yun din yung basihan ng iba pa mga titulo at dogma kay Mama Mary, the Mother of God. Tanong po mula kay Pepeng Eloisa Bernachea. Father, please explain further all dogmas are doctrines, but not all doctrines are dogmas. Uh, ang mga dogma ay ipinapaliwanag sa pamamagitan ng mga doktrina. Okay? Marami pa mga doktrina. Pero itong mga turo ng simbahan, mayroong mga kinilala na pangunahin sa lahat na ibinibigay sa atin para panampalatayanan, tanggapin sa ating pananampalataya at huwag pagdudahan. Yan yung tinatawag ng mga dogmas. Yon. Bago pa, bago pa naging dogma yung assumption, yan na yung tradisyon na si Maria sa katapusan ng kanyang buhay ay hindi namatay katulad natin. Ang tinatawag nila doon na, na nagdormisyon, nagkaroon ng isang malalim na tulog, ganyan. Bakit? Kasi yung kamatayan ay, uh, ito yung consequence ng kasalanan. Eh, di ba, wala ngang bahid ng kasalanan si Maria. So, bakit siya magdurusa ng kamatayan? Okay, ito, pinaniniwalaan na nun. Tapos, nagkaroon ng uh, dogma para bigyan ng lalim at diin, at sa atin ang turo na ito para sa palatayanan, para tanggapin sa ating pananampalataya. Ayan. No, kung marami pa ang tanong po dito, Fads, ipapasa namin to sa iyo. Maaring hindi natin to matanong lahat ngayon kay Father. Pero dalawang pagbati lang po mula kay Rosana Ballesteros. Hello, Father Mike and Father Ernie. <laughs> Greetings from California, USA. Sabi naman ni Julie, uh, Manaig, ito ang ganda ng sabi ni Sister Manaig. Napakasustansyang talakayan. Sana marami pang maliwanagan sa napakalinaw na paliwanag ni Father Mike. Yan, best regards po and God bless. Thank you very much, sabi po ni Joy Localiano. Thank you very much. We love this really. Many believe Saint Anne was a virgin when she gave birth to Blessed Virgin Mary. What are your thoughts on this? <laughs> po sa banal na kasulatan si Anne. pero ito yung ating tradisyon na si Santa Ana na ina ni Maria ay may asawa. In fact, ang pangalan nga ay Joaquin o Joaquim. Meron nga silang kapistahan, di ba? Uh, January 26, kung ako Joaquim and Anne. Yan. Ang mga lolo't lola ni Jesus. Mga magulang ni Maria okay. Ayun, yun. yun, yun. Ayan. <laughs> Ayan, siguro, kapatid, bago lang tayo tumuloy doon sa mm -hmm. maikling patotoo, mamaya ni Father Mike, bago tayo tuloy magtapos, mm -hmm. of course, si Father Ernie, our parish priest, gustong i-ano din naman, kung anong mga mangyayari na may kaugnayan sa ating kapistahan. Ayan. Father? Una ho, ay nagpapasalamat ako sa sa team, mga kabataan na nagpapatakbo ng uh, TikTok na ito, mga, bata mga kabataan. <laughs> Uh, na na-invite nila, inisip nila si Father Mike. At uh, very grateful po ang lahat ng nakikinig dito na napili si Father Mike. Uh, salamat, salamat, at salamat. Pangalawa ho ay, uh, ang TikTok po ito ay isa lamang sa mga uh, activities po natin in preparation for our fiesta. TikTok ngayon, TikTok at the end of the month, patungkol sa Mahal na Birhen. Meron pa po tayong ibang mga Uh, activities para sa fiesta, yung pong ating every 7 o'clock in the morning na novena. This time po ay iba't ibang pare ang uh, naiimbitahin hindi lang po kami na taga-shrine, kundi sa, uh, mainly sa seminaryo kasi naka-lockdown po yung imbitado namin mga guests sana galing sa Cebu, galing sa Palawan, galing sa, sa Mindanao. Kaya nga po, yung seminaryo ang uh, inimbita. Um, at uh, every day po ay uh, meron silang tatalakayin topic. Iniimbita po kayo every 7 o'clock in the morning hanggang sa 22nd. Tapos so, meron po tayong isang activity parangal kay Mahal, sa Mahal na Birhen. Ang tawag po natin doon ay uh, a song for Mary. Harana sa Mahal na Birhen. Ano po yung Harana sa Mahal na Birhen? Iniimbita po ang lahat ng pwedeng kumanta. Kahit na po yung kanta ninyo ay yung boses ninyo, ay uh, hindi kasing ganda ng boses si Father Mike. Pero uh, ito po ay dumarating sa apat na kategorya. Uh, hanggang sa 12 years old, tapos sa uh, 13 to 19 or 20, uh, teens yun, adults po ay uh, 21 hanggang 40 plus, at as seniors po natin. So saklaw pong lahat. Ano po ito? Two or three minutes na kakantahan ng mahal na Birheng Maria. Two or three minutes na ipapahayag. Pero meron pa hong isang ano ito, component ito. Abang uh, nagpapahayag tayo ng uh, ating pamiminto sa pamamagitan ng pagkanta, ito po rin ay ang ating, para sa parokya naman, pagpala, pagpapalawig ng ating viewers. Kasi bakit ho? Kasi ho, ipapadala ng isang contestant ang kanyang kanta sa ating uh, Facebook account. Tapos pag natanggap po siya, malalaman niya na yung kanyang entry ay okay. Sasabihan niya ngayon ang lahat ng mga kaibigan niya, kamag-anak niya, kapitbahay, uh, na i-like, i-share, i-subscribe ang ating Facebook account. At nasa ganon, yung pong ating mga um, uh, initiatives sa parokya online ay mas marami ang makaka-view. Madadagdagan po ito. Kaya nga to ang kriteriya ng pagpapanalo sa contest na ito ay 40% sa quality, sa timing ng kanta at 60% sa dami ng likes na nalikom ng isang singer. Singita uh, ko pa. So kung kayo po ay contestant at nakalagay na po sa Facebook page ng Mary Help, kapiling po nyo ang Mary Help na nandun ang inyong video, ipasa nyo sa mga kaibigan nyo para pag nag-like sila, babalik po sa page namin. Huwag po kayong mag upload sa sarili nyo pong page. Hindi ho po po makikita. makikita. ang bilang ninyo. Thank yes. you. Yan. Yan. po yung ating awitin para sa mahal na birhen. Meron ba rin po tayong kagayon lang narinig natin kanina? Hanggang ngayon po ay nagsusulit siya tayo ng kwento ninyo ng experience ninyo with Mama Mary? Ano po yung pwede yung ikwento sa buhay ninyo na may karanasan kayong maganda na naging napakalapit ng na Mahal na Birheng Maria sa inyo? Hindi lamang himala. Yung any, any feeling, anything na napapansin niyo at that very moment, I was so close to the Blessed Mother and she was present in my life. Personal na kwento ninyo. Ito po yung ating mga konting mga nagagawa. Plus, ito pong mga ginagawa ng mga kabataan po natin, yung ating pungkoy, Commission on Youth, na iba't iba po nila mga pagpapa, uh, pagpapakita, challenge. challenges, hindi lang biblical challenge, yung mga iba't ibang mga selfie, iba't ibang mga pagpapakita kung sino mahal na Birheng Maria sa kanila. Pasukan po ninyo nyo. Ito po yung ating mga online na, na, na pagpapakita that we are Uh, right inside our stream of uh, preparing ourselves for the Feast of Mary. At pagdating po ng fiesta, sa 23 po ang fiesta natin, ay uh, meron pong tayong gagawing activity, pero hindi pa po natin pwedeng ilabas dito kasi oh, naghihintay pa po tayo ng mas malinaw na guidelines tungkol sa ating uh, lockdown dito sa ating simbahan. So, ito po yung ating mga activities at... Uh, hayan po ninyo. Ito po, ah, dagdag pa po rito at sinibulang kaninang umaga yung pong nine days. Nine days na tinutugulan natin ang panyaya ng Santo Papa to celebrate the five years ng Laudato Si. Every day po, meron makikita kayong poster. Every day may, may konting resolution patungkol sa environment. Kaya nga, yung pong kaninang umaga na nakasunod sa atin sa Misa, ay ang ating ngayon ay conserve water. Galing. Ano po sa bukas, makikita po ninyo. Maraming Galing. salamat nice. po sa inyo. Singit lang Thank kapatid, you, yung okay. mga gusto magpadala ng video sa karanasan nila sa love ni Mama Mary, padala po sa mhcsocial.com at gmail.com. Thank you po. Yeah. Oh, ito lang pa. May greeters lang tayo, um viewer pala all the way from uh, USA, California. Rosa, Rosana Ballesteros. And also, ang galing nyo daw, Father, sabi ni Belmar. Ayan. May fan club na, syempre, dumadagdag na. At nalang dadagdag ang fan club, gusto namin marinig ang inyong kwento, Father. Ayan, Ayan. Ayan. sa so, pagtatapos natin. Um, magtatapos na ba? May isa pa akong question eh. Oo, oh, ah, sige, sige paso. isa tao, habol pa, habol Kasi pa. Kasi yung Father, Son, and Holy Spirit, Di ba? Okay. Three persons in one God. Uh, pag nagdasal po ako kay Holy Spirit, nagdadasal na din ako sa tatlo? Yes. <laughs> okay. ah. Thank you, Father. <laughs> <laughs> Naku, ang daming mga tanong father eh. Kaya lang, hindi po natin masasagot lahat, but we will try to send all these questions. No, we will send all these questions uh -oh. to Father Mike. At pwede naman niya rin pong sagutin ito kahit hindi man ngayon uh -oh. live. Just the last yeah. time din po, sinagot po namin sa Facebook yung mga additional questions. Uh -huh. Ganon din po ngayon, uh, i, aming kukonsultuhin si Father sa inyong mga tanong. At ibabalik namin sa inyo ang mga sagot. Diyan din po sa Facebook. Nakakatuwa, ang dami pong nagtanong, Fads. At nagpapasalamat sa linaw ng inyong paliwanan. So may take-home exams ako. Yeah. <laughs> For your, ano po, pagpapatotoo. Short. Uh, okay. Short. Um, okay. 25 years na po akong pare uh, sa biyaya ng Diyos. <laughs> At uh, yung story na aking bukasyon, hindi mawawala ang ating mahal na ina. Uh, nung estudyante ako sa Don Bosco, Mandaluyong bagong orden na pari si Father Ernie nun, na mga panahon na yun. Hindi ko na sasabihin yung, yung taon. Pero nung tinatanong ko ang Diyos ko sa aking bukasyon, laging sa pamamagitan ni Mama Mary. At doon ko napalalim yung aking debosyon sa Kanya. Um, general lang, hindi po ko aabot sa 25 years. Yun po yung pinagdiwang noong December 8 last year kung wala po si Mama Mary sa, sa, buhay ko. Mahirap po maging pare. Mas mahirap manatiling pare. Alam na alam ni Father Ernie yan. At lahat ng kaparean. Pero para sa akin, ito po yung pinakamahirap. Mahirap, pinakamahirap yung magpakapare. Yung, yung maging larawan at salamin ng pag-ibig ng Diyos. Yung magpatotoo hindi lang sa salita, kundi lalo na sa buhay. At nagkaroon po ba kami ng mga krisis bilang mga pare? Meron po, may mga pinagdaanan kami, kaya nga mahirap eh. Pero alam nyo, ang malakas na dating sa akin, dun sa passion of the Christ, uh, alam ko, iniyakan natin ang uh, iba't ibang eksena, pero may isang point doon na ang lakas ng tama sa akin. Ito po yung punto na si Jesus binubuhat na yung kanyang krus at si Mama Mary gustong makadaupalad yung kanyang anak. At sinabi niya si Juan, take me to him. Na para bang si Juan, alam niya yung mga shortcut. So may mga dinaanan sila, mga uh, daluyan. Tapos nandun na sila sa isang punto, liliko na lang si Mama Mary. Mamimit niya na si Jesus. Hindi na makagalaw si Mama Mary. Stuck dun sa point na yon parang hindi niya nakaya na makita yung anak niya na nagihira. Tapos sabi ni John, tinatawag siya, come on, he's passing by. Ito na, mami mismo. Hindi pa rin gumagalaw si Mama Mary. Tapos na sa Passion of the Christ, nagkaroon ng flashback. Napakita sa atin nung bata pa si Jesus, biglang nadapa. Tapos face down. At si Mama Mary habang nagluluto, takbo kay Jesus, sumisigaw ng, I am here, I am here. Yun, yun yung nagbigay ng lakas kay Mama Mary. So, takbo rin siya, punta kay Jesus, I am here. Ang lakas na tiniting sa akin noon kasi yun ang storya ng buhay ko. Uh, sa mga sandali na naging mahirap, sorrowful mysteries ng aming buhay bilang seminarista at pare, I can hear the Mama Mary say, I am here, I am here. Yung wedding at kina I, I personalized that ini-imagine ko na doon sa mga ganong pagkakataon na may mga paghihirap, may pinagdadaan ng pasyon. Bumubulong si Mama Mary sa kanyang anak at sinasabi, Mike has no more wine. Nangihina na siya. Nanlalamig na siya. Bibigay na siya. At sapat na yung bulong na yon para si Jesus gumawa uli ng himala at yung ibinibigay na iba yung lakas, iba yung katatagan ng kalooban. Yun na naging storya ng aking bukasyon sa pagpapare. At yun din gusto kong i-share sa atin, personalan na to, hindi lang pang utak. Yung pinagdadaanan natin ngayon, alam na alam ng Diyos ito. At alam na alam ni Mama Mary ito. At ang sarap isipin, si Mama Mary bumubulong kay Jesus at sinasabi, they have no more wine. Nahirapan na sila. Nagdurusa na sila. Hindi na nila malaman kung anong gagawin, kung paano itatawid ang kanilang pamilya sa pinagdadaan ng paghihirap nitong COVID-19 pandemic. At ito yung ating pananampalatay at pag-asa magkakaroon ng iba yung at mas masarap na alak para sa atin. Magtatapos ang lahat ng ito in God's own time, in His own way, in His own wisdom. At namangyayari yon sa pamamagitan din ng ating mahal na ina, si Mama Mary. Ganda Amen. Kwento. Very nice. Pag sabi nga ni Christian, You were the one who taught me how to love Mama Mary. Wow. By the way, you love and honor her. Wow. Thank you, Father. Ayan. From Christian Ong. O, oh, oh. kamo na namatay, Father. <laughs> I'm sure ang daming kwento rin ng ganyang experience, no. Uh, ako rin ngayon, ng engineer ko sa dati nung namatay yung mother ko. Yung din eksakto, yun din yung narinig ko, no. I am with you kasi parang feel ko I was all alone na, pero nung nafil ko talaga yung presence ni Mama Mary, may kasama ka. Parang gano'n, no? So, uh, lahat tayo kapit lang. At kung iisipin siguro natin ang experience natin nga dito sa COVID, ang daming pahayag na nararamdaman natin sa kanya-kanyang kwento sa pamilya. na discover natin kung gano'n palang kapasensyosa si mami, no? kung gano'n ka-cool si daddy, makikipaglaro sa mga bata and all. Take, take this opportunity time. to experience the love of family ulit. Kaya nga um, maraming salamat syempre sa ating parish priest sa pag-introduce nitong mga ganitong gawain right. na yeah. sa kabila ng mga oras na tayo ay mga nasa tahanan lang, merong mga ganitong programa ang parokya para tuloy-tuloy ang pagpapalalim ng ating pananampalataya kasama ang buong pamilya. Right. Yan, yeah. thank you Father Ernie. At gusto ko rin kunin ang opportunity ito at pasalamatan po yung kayo lahat na very interested do sa ating um, adapt a family project po natin. Kagaya po binabagit ko every day. Hindi pa po tayo na zero. Pagkatapos ng MISA, palagi may nagtetek sa akin na nakapag-deposit na sila para sa Adapa family o ipapadala o papakuha. From the time na inunsad po natin more than two weeks ago o three weeks ago, <laughs> wala pa pong zero na a day na wala. Kaya maraming po salamat sa inyo at uh, magkakasama po lang tayo rito. Ayan, so miracles happen through people. Ginagamit tayong instrumento ni Mama Mary. Ayan po, bago po tayong magtapos, meron po rin nag-share ng magandang video na inaalay sa ating Mary Help of Christians, ang ating mahal na ina. At gusto namin ipakilala sa inyo, ang DGE Sisters, dito po sa ating Better Living. Sorriso di cielo, sorriso di pace. Thank you very much, DGE Sisters. Sa Ayan, naganda-ganda. Ganda. Okay. okay, siguro bago tayo tuluyang magtapos na is nating pasalamatan ng ating special guest, Father Mike, maraming maraming salamat po. Kasama ng mga nanood na sobrang nagpapasalamat po sa magandang paliwanag niya po. Uh, thank you very much. Salamat din for having me here. Yes. Thank you, it's such Same a blessing invitation. po. Ayan, Ayan okay. bilang pagtatapos. Pakilid po tayo sa prayer ngayon ang ating guest But speaker po. Lang, ah, bago ko makalimutan. Mamaya po, meron po ah, yes. tayong TGIM. Thank God it's Mary sa Radio Veritas from 8 o'clock to 9 p.m. Kasama naman po natin dito si Father Elmer uh, Sikat. At dahil po lang. sa COVID, ito ay pre-recorded. Baka magtaka kayo bakit maliwanag. So pre-recorded po. Interesting din kapatid ang topic, topic. Santa Cruzan at Flores de Mayo. Ayan. Ayan. Singit okay. lang ako mga kapatid. Aha. I like what you said, Father. Yung isang bulong lang ni Maria kay Jesus, gumawa na siya ng himala. So mula ngayon, bubulong na ako ng bubulong. Yes. <laughs> Salamat po, Father. So, Ang ganda yung katotod kay Joyce, oh, yung may bubulong din sa iyo. Andito ako. <laughs> Ingat ka lang. Uh, yes. Hindi, ako, singit lang nga. Ang dami kong matigas na mo, ulo na moments. Na nandiyan naman yung signs Wag huwag mong gawin yan, ha? Ang tigas ang ulo mo. Alam ko si Mama Mary talaga. Ang gagawa at gagawa na paraan uh, na imbis na batukan ako, may mangyayari, ah, okay, mali pala nga. Eh, hey, kapatid, eto, yung meron kumalit sa'yo. Au, oh, Oh. <laughs> oh sige, okay, yeah, Father yeah, Mike. Thank uh, you very much okay, po sa mga you. sumama sa ating umaga. Okay. Father Mike. Sa ngala ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Amen. Dearest Lord, salamat po sa patuloy na pag-aalaga sa amin, sa mga biyayang nagbibigay sa amin ng mas malalim na pananampalataya at pag-asa na hindi mo kami pinababayaan. Sa kabila ng aming pinagdadaan ng hirap, dahil sa pandemic na ito buhay na buhay ang inyong presensya sa aming mga buhay, sa aming mga pamilya. At maraming salamat din po sa pagbibigay sa amin ng isang napakadakilang ina sa katauhan ni Mama Mary. Salamat po at uh, merong kaming ina na laging nananalangin para sa amin. Mama Mary Ingatan niyo po kami bilang inyong mga anak. At alam po namin na ang lubos ninyong kaligayahan ay mangyayari lamang kapag dumating na yung panahon na lahat kami na tinuturing mong anak ay makakapiling mo rin sa walang hanggang kaligayahan sa kalangitan. Habang kami naririto, naway matutunan naming tularan ang iyong mga halimbawa, lalong-lalo na ang pagsunod sa kalooban ng Diyos. Katulad mo, naway lagi naming masabi sa Panginoon, Opo, Panginoon, maganap nawa sa akin ayon sa iyong salita. Ang lahat na ito'y hinihiling namin sa iyong makapangyarihang at banal na pangalan, Panginoon. Santa Maria, mapagampon sa mga Kristiyano, ipanalangin mo kami. Sa ngala ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. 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 Yan. Thank you very much. Hanggang sa susunod pong TikTok, ito po ulit si Peter Pardo. At kung may suggestions po, pakilagay po for the next topic sa aming Facebook page ng Mary Help of Christians. Magandang hapon po. Thank you for staying with us for one and a half hours. Joyce Bustamante o Giselle Bustamante here. Giselle Gascon po, maraming salamat mga ka-TikTokers sa ating dagdag kaalaman. Maraming salamat po. Magkikita po tayo ulit. Two weeks from now, TikTok ulit. Salamat po. Thank you. Bye, Bye. God bless you. Be safe. Hi, Father Aniel. <laughs>